So yan guys, for today's video guys, mangunguha tayo ng tulya dito. Yung tukmam, tawag namin sa Ilocano. Dito sa may fish pond. Bali lulutuin natin pang ulam. So yan guys, dito tayo kukuha. Bali mangangapa lang tayo. Yun, lalagyan natin. Yan guys, laki. Yan guys, ang lalaki. Babasa tabok mo na eh. Ano yan? So yan guys, tapos na po tayong nanguha. Bali ito na yung nakuha natin guys. Yung lalaki. Dali kan guys, ibababad muna natin to sa tubig para may labas nila yung mga kinain nila. Tapos malinisan din yung laman sa loob. Sitaw. Bali babad muna natin sa tubig guys maghapon.
o di kaya isang araw. So baka bukas na natin ito lulutuin. Sobrang gitna ka lamsan dyan. Ginugog. So yan guys, good morning. Bali pan guys. Nababad ko na yung yung tulya na iluluto natin. Bali maghapon tapos magdamag guys. Ngayon is 7 o'clock pa lang ng umaga. Bali titignan natin guys. Kasi maghapon magdamag na yun na kababad. Yan guys, ito na siya oh. Ito na sila. Bali nilipat ko yung kwan guys, yung lalagyanan kasi kwan may butas pala yung plangka ng pinaglagyanan namin. Yan guys, kuha tayo ng bunga nitong maasim na ito. Itong puno na to. So yan guys, si isa yung nakuha natin. Dagdagan pa natin. Ang daming abuos. Yan guys, kuha tayo ng luya. Mas maganda to, fresh. Luya.
Yan guys, luto na yung tulya natin. Ilang lang siya kita agin na. Ilang lang yun. Ang tayo ng sipit. Ayun.